last Sunday, no? Atong gihimong Mother's Sunday celebration was a success through the effort of Brother Carl Grelius o Sister Faye Grelius. So sila yung sponsor atong mga cup, dali ka na cup naman, mug, no? Sila yung ilahan o personal. So, kung palakpakan ng Ginoong Hesu, ilahan ko sila sa ilahan. And pray ka, more blessing pa, ikuko sa Diyos sa ilahan. Ang matutunan na panilahiyan. Wala pa sa Diyos. Thank you, God bless you, Sister Carol. Alright, Matthew chapter 16. Sebenarnya salamat kayo sa mga kaigsuunan na kinasing-kasing nagpagamit yan sa tulungan ko sa Ginoo. O Diyos magkabalo sa iyo, no? Matthew chapter 16, reading from verse number 13 up to verse number 18. Initially, my plan was to have it up to verse number 20, but akong giputulan din sa verse number 18. Next Sunday, probably, I will be taking up verses 19 to 20. Alright, so Matthew chapter 16, verse 13 up to verse number 18. When Jesus came to the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Whom do men say that I, the Son of Man, am?" And they said, "Some say that thou art John the Baptist, some Elijah, and others Jeremiah, or one of the prophets." He said unto them, "But whom say ye that I am?" And Simon Peter answered and said, "Thou art the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered and said unto him, "Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. And I say unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Our Heavenly Father, we thank you, God, once again for blessing us with this wonderful day. And we have come together, God, for the purpose of worshiping you, giving glory to your name, and also, God, to be blessed by your word today. And so, Lord, at this juncture, I pray for your blessing for all of us that are here right now. Bless our hearing, O God, so that we will hear and heed your word, O God, as we hear it this morning. And let the mouth of your servant speak with anointing and action coming from the Holy Spirit. And may I be used as the conduit of your blessing, O God, as your mouthpiece this morning, so that I will be preaching your word with boldness and with authority coming from heaven. May I be a blessing to all that are here right now. Let not your word be a stumbling block, but let it be a tool that will be used to unify your saints, to encourage your saints, O God, and to strengthen your people. Lord, once again, bring refreshing to us by and through your word, and by the power also of the Holy Spirit. In your mighty and glorious name, God, we trust all. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen and amen. Praise God. Palakpakan para sa Diyos. Praise the Lord. The Bible said, from the rising of the sun to the going down of the same, the name of the Lord is to be praised. Hallelujah.
Diyos magapanalangin sa inyong tanan. You may all sit down. The title of the message that I will be preaching this morning, Jesus' Real Identity. Jesus' Real Identity. Ang tinuod nga identity ni Jesus. Now, let's remember that the context of what's going on in the book of Matthew, Jesus has been ministering and performing miracles all throughout the region. However, the Pharisees and the Sadducees don't think very highly of Jesus. And they don't like Him at all. Ang kini mga Parisiyo o Sadduceo ay nag-compose sa religious leader or the leader leading the people of Israel. They belong to the Sanhedrin, the Sadducees and the Pharisees. The Pharisees are those that are having religious inclination. They believe in the resurrection, but they have mixed it with the belief of reincarnation. In other words, partly truth and partly not scriptural. So, a mixture of scriptural truth and biblical belief. Ika na nagkukuman sila, pag ka lang mamatay ka, ang imong spirito mo balbig na tuslain. No? Kunya, the Sadducees are those that do not believe in the resurrection. Mga sila mga diwa katuo, binutuo about pagkabanhaw. Kapag atong Ginoo nagtudlo about resurrection. Amen? Amen? And doon na ipagkabala yun niya, I am the resurrection and the life. So siya ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. And again, the Pharisees and the Sadducees, they do not think very highly of Jesus. They do not like Him at all. They were hostile to Jesus. And today's lesson has fittingly been acknowledged as pivotal and climactic in Matthew's narrative of Jesus' ministry in Galilee. So, kining mensahe ikapuntagon, maong kaayo na sa pag-acknowledge sa kadaghanan na kini morning pivotal o climactic yun nga bahid sa narrative ni Matthew may tungod sa ministry of Jesus Christ sa Galilee. O mahinungdanon kaning part. The narrative that we have here focus in Jesus' intensely direct and personal questions and in Peter's response. Ang narrative din nag-disclose maayo may tungod sa kanang pagpangutana ni Jesus Christ nandito sa mga tinunan niya na personal kaayo nga mga question ng uban kung ang tubag ni Pedro. And so we will begin our lesson with the question of who Jesus to the people. And so point number 1, as the lesson has 3 points flow. Point number 1, the question of who Jesus to people. Jesus Jesus alam sa mga tao. So, it's good for you, no? Just a reminder. It's good for you and it will be for your good na kanang nagwali ko take note mo or suwat niyo mga verses sa akong ibasa tungod kay ingon ang kasulatan in Acts chapter 18 verse 10 to 11, if I'm not mistaken, the Berean saints were commended by Paul because ingon pa ni Paul, they were more noble than the saints in Thessalonica.
because they search the scriptures daily. If the scripture nga kanabang pinahatag sa ila or the discussion presented to them, ingon nila, if it were so, or if they were so, nga kung ang ilang ginagod ko, mao ba yun, kasi dili mao. Hello? Duhay mo magsaling nga diwali sa pasto, kasi ang ipin sa inyo, dili mao. I-search yun yung good. Basahan ninyo. No? So, the church must not be a spawn-feeding church. Hindi naman gina-spawn-feed lang mo. You yourself must see to it that what I am preaching is what the Bible actually is saying. Amen. Amen. Hello? Amen. Kabawa na nga, ang gustuhan ng kinabuhi, dili na kinabuhi kinabulan. Kinabuhi yun na nag-discover yun sa kabubuton sa Ginoo. Alright, so the question of who Jesus to the people. In verses 13 and 14 it says, when Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples saying, who do men say that I, the Son of Man, am? And they said, some say that thou art John the Baptist, some Elijah, and others say Jeremiah or one of the prophets. Ang uban, Ginoo na nagingon, ikaw daw si Juan na Bautista. Ang uban, nagingon, ikaw kuno si Elias, Elijah. Ang uban, nagingon, ikaw si Jeremias. O, hindi magalit usa sa mga propeta. Now, balikan ko to ang Ginoo that it will serve, it will be of your good if you will be searching and reading the scripture, because you will be learning a lot. You will be learning. Kaya lisod ka ayo kay kung mapangutan na niya mo ba? Kaya di kayo mong pamilya. Ipangutan na. Who is Elijah? Who is Elijah? Naringon mo, Elijah? Elijah is the wife of Elijah. Dapat yung mga mag-ibog, kinsa si Eliseo, kinsa si Elias, Isaiah, Elias, Eliseo. Diba? Ang basa din mo ang magkakanton o pinsan na sila. Ay, masino niya o ang pastor ng mali, maong, naringon mo, Amen! Pero itong pastor ko nung nagwali, kaya ko siya na, unya si Lazaro ikat sa kawin si Kamuro. Pinadrama-drama pa. Sabi ko sa wali na may gitaw dramatic monologue. Umikat ka si Lazaro sa kawin si Kamuro para magtanaw sa Ginoo. Unya nakita siya sa Ginoo, ingon ng Ginoo, Lazaro! Kanaog diha! Ingon sa mga tao sa mga Ginoo, Pastor, dito sa Ginoo. Pagkaman na ni Pastor sa iyo, siya ito niya. Yan, ipalagyan, Lazaro, kanaog na niya! Kay dili ko ikayamayan niya, si Saktiyo ikayamayan niya! Bawin siya. Bawin siya. Now, in verse 13, when Jesus came into the region of Caesarea Philippi, Diyan si Jesus kuno giabot sa kayunaan sa Caesarea Philippi. Kasi pamilyar na ito na Caesarea Philippi. Kita pamilyar na lang. So, just to give us an in-depth knowledge to the place, Caesarea Philippi actually was an area associated with idols and rival deities. In Caesarea Philippi, lugar ni
associated ni mga lugar sa mga idol worship, mga pagsimbang mga Diyos-Diyos. Kung gani, ang ilang mga Diyos-Diyos, ginapakuntis-kuntis nila. No? Paindigay. Hello? Kanang imuha gamayon na, hindi ako dako. Kanang imuha na doon, hindi ako pupi. Now, the culture of this region was long afflicted by paganism. Hindi mo ang lugar, no? Inarian ng maayo sa paganismo yung mga tao din, no? Na bilanggo sa pagano. In the area can be found many temples of ancient Syrian Baal worship. So, din yung mga lugar, nagkatag ng dagang mga kapilya-kapilya, templo, para sa Baal worship. And also found in that place was a great hill where a deep cavern was, which according to tradition, the Greeks name it as the gates of Hades. So dito sa mga lugar, doon ay murag bungkod, kunya na ay langog, ay cave. Kunya ginaglan ni sa mga Greeks, sa maong langog, ang mga ganghaan sa impyerno. So, murag na natin clue about sa dagan sa istorya rin, no? Iyon rin na ginaglan to nila maong cave, gates of Hades. Now to them, this meant that it is the door or entrance to the underworld. Na para sa ila, ganito, modong agianan, pultahan, padong sa now the underworld is the place of the dead, lugar sa mga patay. Okay? So para nila, natuo sila na katong lugar, na katong mga modong pultahan, padong sa underworld. It was called the gates of Hades because at the mouth of the cave was a whirlpool and a spring that flowed out of that cave's mouth. So itawag ko doon nila na gates sa Hades tungod kay sa baba sa mga lago, doon ay murag whirlpool. Nga nagawa, gikan nga to, tubod sa tubig ba? Gikan sa mga baba sa mga lago. And the spring was believed to be one of the sources of the Jordan River. So katong tubig na ikuswa ikan sa mga lago, ituuan sa kadaghanan na maupultoy tuburan o gigikanan sa usa sa mga gigikanan sa tubig sa suba sa Jordan. Now this cavern was said to be the birthplace of the great god Pan. Ang kinsa man na si Pan, he is the god of nature. Half human, half goat. Sa tawagan na? Sa tayo, no? Okay. Or satir, ito sa upan. Half human, half goat. No? Ikaw kita lagi balik. Kenapa boleh lagi? Masih kelar ya. Dahil nanti balak di kabayo, kabayo. Dahil po na nga kabayo so half man, half goat, PDC, Pan, God Pan. And there was also that great temple of white marble built for the Godhead, Caesar Augustus. So doon na po yung templo dito, yung great temple, hindi ako ka-templo, no? Kaya so may doon yun sa baba, sa paglago, na ipuhan itong mga templo in honor of Augustus Caesar, no? Nga anak ni Julius Caesar. And Julius Caesar, by the way,
was deified by the Greeks. Ilang gidikir na Diyos ni si Julius Caesar. Unya kay si Caesar Augustus anak man, anak siya sa Diyos nila nga si Julius Caesar. The son of the God Julius Caesar, si Caesar Augustus. Now, the old name of the place actually was Panias. Ang nan sa karaan sa mga lugar, Panias. But Philip, the son of Herod the Great, changed the name of the place into Caesarea Philippi. Eh, kung hiilisan na niya, o nang masubay na nato nga ng Caesarea Philippi. No, si Philip, kini anak ni, sa mga anak ni Herod the Great, iilisdan ang mga lugar sa pangalan Caesarea Philippi. And probably in honor of Caesar Augustus and Philip. Now, it is as if Jesus deliberately set himself against the background of the world's religions in all their history and splendor, and demanded to be compared to them by asking his disciples as to who he was according to the people. Pakita na ito na murag gituyo, intentional na i-acto si Jesus Christ sa mga lugar sa Caesarea Philippi, hingin dito, doon na idaghang mga pagano, mga pagsimba, o si Caesar Augustus, iisip na di ibuhatag dako kaayong templo nganto, white marble ang description sa mga great temple in honor of the Godhead Caesar Augustus, the son of Julius Caesar, which was deified by the Greeks. No, na ilabang talaga na ilabang gidiklarang na sa ato pa natin gidiklarang na santo. Kana to na siya Pedro Calungsod. Kaya ang kontrobersiya pag ilalang Pedro Calungsod, kanang iyang naong, di ba magpinagakuha ng Pedro sa itsura ni Pedro Calungsod, naging mga base sa usa sa mga pari na mo ilang mo para mangita o ikapare-parehas. Kung sa dagway na ng Pedro Calungsod, ang iyang nakita, basketball player na isa. Ha? Si Ronald Tubig. Alright. So, makita na ito na intentional ang pag-alto ni Jesus Christ, deliberate ang iyang pagtunog dito sa maong lugar para iyahang batukan o himuan o pagbago ang tanan ng mga relihiyoso nga ginahimo sa mga tao dito sa mga lugar o iyahang gidiman sa iyahang mga tinunan nga i-compare siya sa ilang na Diyos by asking the disciples, whom do men say that I, the Son of Man, am? Kinsay kung sa'y sulti sa mga tao, kinsa man ko. Right. Again, going back to Caesarea Philippi, it lies about 25 miles or 46 kilometers northeast of the Sea of Galilee. And the population was mainly non-Jewish. Okay, kita nyo? Si Jesus Christ was of Jewish descent. His disciples were all Jewish. And to the Jewish people, going in a place controlled by or doing pagan or idol worship, paganism, and doing idol worship have an implication
bad implication sa ila. They would not come near or go near the place because they do not want to be defiled or be declared unclean. Kaya ma-defile niya sila, maugawan sila, kaugawan sa mga lugar. Hindi mo kita, no? Deliberate ang pag-ando ni Jesus Christ sa lugar na populated mainly by non-Jews. Now, Jesus at the second time withdraws himself from the mainly Jewish populated region of Galilee and came to this place more populated by Gentiles. So this was likely a retreat from the pressing crowds. So, pag-ihipon ni Jesus, mula siya o kanabang ni-withdraw siya ikan sa mga tao na nagkagulian na lagi. No, muban, purag bitaw stress kay ka. Now, Jesus Christ, remember that He was fully man and fully God. Panghinas siya na itong tao. Pero kalahi lang, kita tao, raragin na. Si Jesus Christ, doon ay dual nature si Jesus Christ. Human and divine. Pagka-Diyos o pagka-tao. Just like us, no? Ma-stress. Nakabilang ko guys, basa-basa ba, sa office. Nagpalan mo. Karoon na rin naman kayo mula ba na ako. Nang musaka, gustakas. Kaya gusto ko mo, tanaw sa nasawa. Bawa sa stress. May unang inana ko ng tanaw sa nasawa na makapawa sa iyong stress. Inana ba ba rin? Pinabilin. Ang rin. Martay ka rin. So this was likely a retreat from the pressing crowds. As Bartley said, there in Caesarea Philippi, Jesus would have peace, or in other words, undisturbed to teach the 12. So, may benduro siya sa kasamo sa lugar sa Galilea, umiyanto sa Caesarea Philippi, lugar sa mga Intel, para hindi siya madisturbo sa iya, gusto pang ipaabot sa iya mga tinunan niya, i-reveal pa sa iya mga tinunan. Now, when they were in Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do men say I, the Son of Man? Unsa man ko alam sa mga tao, silang sulti may tungod sa ako." Rather than telling his disciples his identity, pwede naman magta, nagreso. Di ba? Iya, sugilan ng mga tinunan, insa gid siya. But he asked his disciples, "Whom do men say I, the Son of Man?" Now, the first answer, some said that you are John the Baptist. Ingon nila, o ba mga tao, Ginoo, nag-ingon, ikaw si Juan Bautista. The second answer, others said, you are Elijah. Dito lang ilang ikuha kung parison o kinsa. Elijah was a prophet na maingon ta, mightily the Spirit of God, the power of God was upon the prophet Elijah. Remember his challenge against the 450 prophets of Baal? Nga, ingon niya, kinsang Diyos, nga mutubag pinaging kalayo gikan sa langit, nga maghalad sila, o niya ututod pinaging kalayo ba? Ang ilang mga halad. Mao ang Diyos na tinood. And he said, Elijah said to the 450 prophets of Baal, you do your first work, you do your first rituals. Tingnan ka, nakapoy mo na. Or pinilang sa iyong sayaw, nalugay, ilang isaman sa maran, ilang kaumilikon, ang talagang hapon, wakil ko ba, wakil kalayo, nang minamoy sa ilang alam.
Siguro kung ba dito, katuwan-tuwan na. Uban, nag-tiktok, mura nag-tiktok. Uban siguro sa dayang. Mga pinitabo. Mingaw pastiro. O ba? Mga pinitabo. Pero si Elijah, sa inyo sa Bible, he set his sacrifice, umanya na mo altar halalan, ulang yan yung sacrifice, ang kahoy, na ang hayop na yung ihalan, kanya ingon niya, nagto sa mga tao na tuwalin ko, bubuin ninyo, bring 4 barrels of water, yeah, pour it upon the sacrifice of pagbuo. Pagkat ka ba rin, siyempre padong yung nasupos. Ang tubig, kung di pasaan na siyang halat, kanya katong kanal-kanal kaya ihimo sa kilid, ito ko na puno sa tubig. Ingon niya, do it the second time. Ato pa, walo na. Do it the third time. Doon sila na lang ka pa rin, mag-anak, di pasaan na. Siguro kung ba natuwa na, basang-basa sa ulan, walang masisilungan. Ilan na naman basa na kayo halan. Kapag sa pag-ampo ni Elijah, pila pa lang ka-words ang iyang nalito, doon na ikalayo gikan sa langit na ilamoy sa iyang halan. Giuko ang iyang halan hasta maandumig sa mga galang-galang ginaon sa galang mga gikan sa iyo. And probably pag-ingon sa mga tao na o kaya mga tinunan, some are saying that you are the prophet Elijah because of the fact that Jesus was performing miracles mightily. God's power was working through Jesus Christ. Muna yun nagkupera, ikaw si Elijah. Yan, muna mo ba, ikaw po, the third answer, people say you are the prophet Jeremiah. Then Matthew, the writer of the book, summarized the disciples' additional answer, or answers probably, for who the people suppose the Son of Man was, by saying, as one of the prophets. Doon na kan, maging siguro itubag sila, no? Pero isummarize si Matthew na as one of the prophets. And this will now lead us to the second point of the lesson, a new identity. In verses 15 and 16, it says, He said unto them, but whom say ye that I am? First, he was asking his disciples, who do people say I, the Son of Man, am? And the second question to you, ingon niya nato siya mga tinunan, but whom say ye that I am? Sa inyo, kinsa man ko. And Simon Peter answered and said, the Son, you are the Christ, the Son of the living God. Now, after the disciples gave answers about who the people said the Son of Man was, Jesus asked them a more personal question about himself. Jesus asked them, but who do you say that I am? Now, it is important to take notice of the personal, more personal question of Jesus to his disciples. Importante mang yun na kailangan kinsa siya ng atong giyanan. Amen. Kinahanglan masayra nato kinsa siya nga atong giyanan. Kinsa ang atong Diyos. Ang atong pagkakristo, our being Christian must not be because of the personality of the pastor, but it must be because of our knowledge and our understanding of who we are serving.
Hindi sa personalidad, sa ministro, sa pastor, dapat yun, kailan na sa atong ialagaran. Dahil kung ba rin ang pastor, wapo na. Hindi doon sa lahat mo. Ang tanang wapo, mingon, amen. Amen. Ang tanang sigurado, wapo, mingon, amen. Amen. Ang mga wapo, mingon, pwede na ba? Alright. Now, the most outspoken of the disciples, Simon Peter, blurted out when Jesus asked his disciples, "Who do you say that I am?" So Simon Peter blurted out, "You are the Christ, the Son of the living God." Now Peter believed Jesus to be more than a great teacher and miracle worker. He believed Jesus was the long-awaited Messiah. Amen. Si Pedro, pituon siya, dili lang si Jesus kanang magbubuhat og milagro. Dili lang siya nga magtutudlo nga may laki. Apan siya kumbinsido pituo nga kini siya mao ang Mesiyas na dugay na namin gipako. Now, Christ is the English word for the Greek word Christos. The Greek word for Christ is Christos. And Christos is the Greek equivalent of the Hebrew word Messiah or Messiah. It is the Hebrew equivalent of the word Messiah, which means anointed one. Now, Messiah or Messiah is transliterated into the English word Messiah. Diyan na ito nakuha ng English word na ito na Messiah from the Hebrew word Messiah. So Christ means anointed one, which means Messiah. And Peter had recognized that Jesus was the Messiah. No, si Pedro, iyang nailhan na si Jesus mao ang Mesiya. Importante yung may nungdanon yung kayo na atong mailhan kinsa ang atong Diyos, ang atong Ginoong gialagaran, na dili lang gumikan sa sulti sa mga tao na mao na siya, apan kinahanglan niya sa imong ginasuluran, na kailangan yun niya, na imong ginasuluran pagkatao, na sa iyong yun, kinsa siya, na imong isipaw gialagaran. Not just by the fluency of the minister in presenting who Jesus is, but you must know Him by personal experience. Amen. Kita kedungo He is Yahweh Jireh, Jehovah Jireh, the God that will provide, but you must know Him as Yahweh Jireh by experience. Amen. Di lang sa sulti sa pastor, di lang sa sulti sa kasulatan, apat tinahanglan, imong yung masulayan, imong yung masinagian, na siya ang Diyos, na nawagan ko sa mga magtinahanglan. Diyos na magpahala mo, Diyos na magpahala. Kasi nang wala kay mahimo, wala kay makitin. Sabi mo, wala na ako kung sino, mawagan ako. Kundi ka na, kaya masuwaya na, wala ko ikot na ba? Kaya ko, isulog kita. Kaya ko, hindi na kayo binataglag eh. Isulog. Buwan naman ko, dagaan sa akong asawa. Kung kitang talan, I do believe, na kasi natin ta, na si Jesus Christ na atong Diyos, He is Yahweh. He provided us. Amen. Amen. Kagandang panahon, no, igsoon na ako ng nasulaya.
Abi na mo wala na. Abi na mo wala na may kalahutay ng simulahan pagkaon mo ko na. Praise the Lord. Now, ang provide. Ang provide, Lord, provide us. Give us this day our daily bread. Jadi si Bala gawa na ginunta eh. Kalit bitaw pamayan ng mga anak. Dan ang ison, dan ang mga sibos sulay. Bindo din natin mga anak babae. Kung mga anak babae, isa naman. No. Uwa pa naman ninyo, iyan po yung pamayan. Sulay din. Alam mo, hasta naman tayo bilang bayad na mo sa lison. Okay, lalo ni. Bilang simana no, sige, lison paksil. Yan, lambay-lambay. Yan, tingnan mo ako ng lambay sa puhol, di uman lambay ng puhol, di naman ako ng maluto. Kaya labi na ka ng mga lambay sa luon. Ang lambay ko sa luon, di maluto. Kung saan ako ng pagkaluto, na mag-into man. Ano ito na nabukul nila? So, yan natin nila. Right. So, given what Peter had seen Jesus perform and how he had heard Jesus speak of himself, it was hardly surprising that Peter believed Jesus was the Christ. Lumurag, bili kayo surprising. Yan si Pedro, nakaila o nakasulpi, may tulos, kisa si Jesus Christ. No? Nakaila siya tungkol sa mga ginimo ni Jesus Christ. Tungkol sa mga milagro. Inon pa nila, ang taong puno, para hindi mong mainhan magayo, makaila ka sa tao kung magbuyo na mong buday. Amen. Ito na nakaiga-describe niya. Hello? Nakaiga-describe sa iyo. Kamu bitaw sa una, tao ito, kami pa o, hindi nyo. Kaya ang mama, ako pa nang i-describe, na yun. Puros ka iso. Yun. Sa una, sige kung practice yung basketball, o na, sige kayo kung practice, yung basketball, hindi ka ganaw na ako. Yung may basketball, o ba tumonda, hindi ka ganaw na ako. Huwag tuko na huwag pumuliyam sa una. Pero may brutol. Ilang pinagay mo before, kung na-pastrate na rin, kung na yan. Sige tayo mga kauban na muspas, hindi mo mga nagdami na, bukul na ka! Yung mga nagbukul ng bulan, kanang tawag daw ay susunod. Nagdami na, hindi nagbagal na. Kung nagkagaliyak ako, pupul, di ka po. Kung naghantog lang, muli ako, di ka po. Ang hindi na, mga! Makita ng basketball. Nasa galugay, kulong ng pagkuyo ninyo, yan ito makailan sa tao. Kaya dalang mga uwan na, pariskari, kita ka lang yung kuyo. Uwan ka lang. Discourage kayo, waluyan, pero kung discourage ay, makakita ka lang yung kuyo. Tapi na ng motor, hindi na nalayo makaruyan mo. O niya, kung pananglit pila na sa mga babae, hindi nang isuya panguyat niya, huwag na itabo. Ang bukong subong, kung putulan ang balihangin na ba. O sakto na gano'n din. Sakto na, balihangin na ba. Naluto na naluto niya siya. O na, di pangutana isa'y wapo ngayon siya. Amen. Okay. So, dili surprising na si Pedro mutuo na si Jesus Christ o ang Mesiyas o ang Kristo. Lungod sa mga nakita niya, i-perform sa atong Ginoong Hesu Kristo, imagine katong mga bakol na kalakaw, buta na kakita, mga amak na kasulti,
God. Patay na banhaw. So sa kanang nasaksihan, nakita ni na-witnessa o na-witness si Pedro sa nangagipangimo ni Jesus Christ, ingo na kaayong rasul o mga tuod na kanang si Pedro, ilan nagyulkin sa ilang kuyog-kuyugan na mauni ang Kristo, ang Mesiyas, na dulay na nilang ipaamo. But what is surprising, however, is that Peter also identified Jesus as the Son of the living God. Ang surprising din kaayo kanang iya na ilang si Jesus. Dili lang na ingon na mo ang pinadala na Mesiyas kay nang ipaabot. Apan si Kristo mao ang anak sa puri na Diyos. Now, up to this point, Jesus had hinted at this identity. No? Nga, sa maong identity na siya Kristo, anak sa puri na Diyos, up to this point, iya yung naghatag siya o yan, no? And Jesus inferred in Matthew chapter 9, verses 2 to 6, when He healed the man with palsy, by saying, "Thy sins be forgiven thee." Dito pala sa Matthew chapter 9, naghatag na siya ngayon sa iyang pagkasiyakin sa siya. Sa pag-ingon niya atong dunay ng palsi sa Bisaya, verse 9. Paralitiko, lumpo, Matthew 9, verse 2. Nga doon ay naglubog sa daan ang mga with palsy. Kaya? Saan ba natin? Ha? Paralysis. Paralitiko, paralyzed. With palsy. Kaya yun niya, "Thy sins be forgiven thee." Mura yung ingon. And then the scribes that were there said to themselves, when they heard what Jesus said, "This man blasphemed." Pagkadungog nila na si Jesus, ingon sa mga tao, ang imong mga sala, pagkapasaylo ang bilagting. Ingon sa mga scribes, of the Pharisees, kaya ingon nila, "Binintawan na ba? Nagpasuka. Ganong ingon man siya, imong sala, ipasaylo." Right? Ihalap sa ilang kaugalingon sa isulti. But Jesus, as He is God, He knew their thoughts. And He said to them, "Wherefore think ye evil in your hearts?" Bisan wa ka dumog si Jesus sa ilang kaugalingon, hibungay siguro. Sa una pag-iirin mga tabi, bumong. Kaya mga baritis, sino pa nila sa lisan ko ng mga tumot sa mga baritis. Kaya bumong. So, magsimpal ka rin, kuya ka na, mag-bumong. Kung nagmumungay sila silang kaugalingon niya, si Jesus, bumingkat kay sa Diyos man, kasayo siya silang una-una. Ingon niya, "Kano nag-una-una ang magdautan sa inyong mga kasing-kasing?" Then Jesus said, "Which is easier to say, your sins are forgiven, or to say, arise and walk?" Grabe ang talinghaga ng Ginoo. That is why God is really beyond us. Amen. Hallelujah. Grabe ang wisdom sa Ginoo. Ito niya ang natas, ito mga skriba. Asa may masayon na isulti ka ng mag-imong sala, di masaylo, o ka ng tindog o lumakaw ikaw. Asa may masayon tinod? Ha? Asay kayo? Yung sunduli ka kung nagpuna. Sabi na, katong isuldan sa ilang lukaw. Pero master, gusto ka sa asa mag-iiwan? Natunan mo ng pastor.
Naman, bago ko. Asa may masaya yun eh. Kanang tumingon ka, imong sala, ipasaylo, kanang tumindog ikaw, lumakaw. But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins. Then he said to the man with palsy, "Arise, take up your bed, and go into your house." Amen. Ito niya, aron ka mo, makas, sabot o masayon, nga ang anak sa tao, doon ay kahong dili sa yuta, sa magpasayos sa mga sala. O ingon sa tao para hindi ko, tumindog ikaw, lumakaw, paul ikaw, hanto sa inyong balat. Now, by the statements of Jesus, it is obvious now that even before the Matthew 16 account, he already hinted his identity by saying, "I can forgive sins." Isa may pwede mo pasaylo sa. Kung may tayo, pumili ang Diyos. Amen? Siya naman. Now, the forgiveness na i-refer hindi ng forgiveness na nag-reconcile lang mo. Forgiveness yun na pasayloon yun. As iniwala yun, dineclare ka as you are forgiven, cleansed, Lord. Kung ang Diyos yung ipakita, ang atong Ginoong Hesu Kristo, yan ipakita hindi ang iyang kagaho, na naaniya ang kagaho otoridad sa pagpasaylo mga sala. And then, he said to the man with palsy, "Arise and walk and go into your house." Amen. Woo! Hallelujah! Ang kanang lagi na sa atong Ginoo. Ang pagpasaylo sa mga sala, o panayo sa mga kalatian, kung sa makalimong pagkitao, na nananaalaman niya sa Ginoo! Is Jesus all that you need can be answered? Amen. Tananin mong pag-inahanglan, natagal tumabya sa Ginoo. Now, the people were having a hard time actually accepting what he hinted to them about his identity. Why is that so? Because the Old Testament vaguely forecast the truth that the Messiah will be God. Tungod kay sa Old Testament scripture, what man po din po yun, iklaro, isulti, na ang Mesiyas po, Diyos. Kung hindi sila din katuo, o daw na itong mga gi-perform sa Ginoo, mga miracles and wonders, makahandag ito nila gidihan mo na ni Mesiyas. Ang pagtungod kay, he hinted also his identity being God. Kung hindi sila kadawat, kaya waman mo sa Old Testament, diklaro, kang Mesiyas, Diyos po! Amen. Hello? Amen. And so, through Jesus' questions and Peter's confession, we see three important identities of Jesus. That He is the Son of Man, human. Hello? Amen. That He is the Christ, the Messiah, the anointed Messiah. God's prophetic King who would restore Israel. And then He is the Son of God, meaning Jesus is God Himself. Right. Amen. Hello? Amen. Kasi Jesus mao ang Diyos mismo, ang Diyos na naglingkod sa trono sa langit, na di niya magkilanglan sa mga tao, sa manluluwas, o pamilya sa Diyos, kung ay sinisakin sa pwede mong maluwal. Siya ang Diyos na naglingkod sa trono. That's why He came to this earth. He tabernacled in the flesh. Ngayon sa Colossians chapter 3 verse number 16, and all the fullness of the Godhead dwells in Jesus bodily. Ang tanan minatipukan sa pagka-Diyos, mipuyo sa pagkalawas dinhatag Jesus. Amen.
And in Hebrews chapter 1 verse 4, He is the express image of His person. The person of what? Go to verse 1. Hebrews 1:1. God. Sunday time. So meaning, He is the person, the exact imprint of the person of God, of the image of God. Why? Through the Lord Jesus Christ, because God cannot be seen. God is a spirit. John 4:24. God is a spirit. And because He is a spirit, He is invisible. Isa hindi pa kita nag-espiritu. Wala, di ba? Isa kita, di ba? Tungkol kay sa Espiritu, God is invisible. But Jesus Christ is the visible form, the visible image of the invisible God. Through Jesus Christ, the invisible God is made visible. So in Colossians chapter 1 verse 15, He is what? The image of the invisible God. Siya ang dagway sa dili makita ng Diyos. And that's why in John chapter 14, when Philip asked the Lord Jesus, show us the Father, and it is enough, it sufficeth us. Jesus answered and said, to Philip, have I been so long time with you, Philip, and still you have not known me? He that hath seen me has seen the Father. Amen. Yun niya ang nakakita na ako, Pilipin, nakakita na sa man. Ano ay yun ni Jesus? Believest thou not that I am in the Father, and the Father is in me? Amen. The works that I do it not. I do it not of my own, but the Father doeth the work. Because the Father is in me. Ang Amahan na nagpuyo sa sulod niya. And that is why, though He was fully human, He is not like us in all of His being, because aside from Him being fully human, He is fully God. Because the God, the eternal God, the invisible God, the Father of all, dwelleth in Jesus bodily. And that is why, going back to Hebrews chapter 1 verse 4, He is the exact imprint of His person, of the person of God. And that's why in John chapter 10 verse 30, Jesus said, I and the Father are one. Yes. Ako nga naman usara. Dili sila separado. Kung naman nagpuyo sa sulod niya. Kung nagpuyo sa sulod niya ang naman, kung sa ngalan sa naman. Jesus. Na? Jesus. Jesus na naman. Ang ngalan at kung gipuyan Jesus man. Na magkatong ni puyo lain mo itawag ito. Muna inon sa Zechariah chapter 14 verse 9, in that day His name shall be one. Prophesied by Prophet Zechariah, mabuo niya ng law, ngayang pangalan usa na lang niya. In the Old Testament, naghagi pangalan sa iya. Ingalan siya Adonai, El Shaddai, Jehovah, Yahweh. Pero niya, in that day you will know my name. His name shall be one, and His name is Jesus. For there is only one name given to all men, whereby we must be saved, and that name is the name of Jesus. In Philippians chapter 2 verse 7 to 9, for God has given Him a name above all names, that by the name of Jesus, all knees will bow, whether it be in heaven, on earth, or
Son of God, He is God Himself. Amen. So Peter understood that Jesus was not only God's Messiah, but was God Himself. Amen. Hello? Amen. Ingon sa uban, si Jesus, si Jesus kuno pinadala lang. Muna atong sulti. Pero pasultihan nato si Jesus, ingon niya, He that hath sent me is with me. Amen. Isa atong turuan, atong sulti nila, o ang sulti ni Jesus. Na He that hath sent me is with me. Siya na nagpadala ako. Uban ako! So the external, the human side of Jesus was the Christ, the Messiah, the anointed one. The one that would shed blood in Calvary for the redemption of mankind. Amen. But the one dwelling inside is the eternal God, the loving God, the merciful God, the gracious God. And through the Lord Jesus Christ, He expressed plainly the exact nature of God, as He is the exact imprint of His nature. What is God's nature? That God is not a tyrant God, that He is not a cruel God, but the very nature of God is that He is a loving God. He is a merciful God. He is the gracious God. He is the God of loving kindness. He is the God of gentleness. That He will give us chance always. In other words, ang may kinabuhi mga tunay chance yun, tunay hatag sa Diyos. Every day is God giving us a chance to amend our lives, to make our lives right before the Lord. And now let's go to the third point, the revelation and the uplifting promise. In verses 17 to 18, it says, Jesus answered and said to him, Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father which is in heaven. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of the Hades, they know, the gates of the Hades shall not prevail against it. In verse 17, Jesus said, Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Jesus called Peter Simon Bar-Jonah. Makita na importante kayo to make a proper exegesis of the Word of God, to apply hermeneutic so that we would be able to understand the Scripture accurately. Eh kung di ko natin masama, kalimutan na ang mga Pedro, Simon Bar-Jonah. And if you are really a student of the Bible, makabantay ka sa mga seemingly contradiction in the Bible. Yung anak ni Bar-Jonah, Simon Pedro or Simon Bar-Jonah, because Bar-Jonah, now Simon is Simon Peter's patronymic, meaning the name he got from his father, no? Or rather, Simon Peter's patronymic, his Hebrew given name is Peter or Simon, and Peter is his Greek name. The pastor naman lagi Sipas, that's the Aramaic name. Ano nga ni Pedro, no? Sa ato, dali naman natin i-describe ang tao. Pinsa na siya. Si Juan, Marlo. No?
Isa na siya, si Otol, katulong may guwapo, taasol. Dali kayo na makadisgrad ng tao, nagkakaroon sa'yo. Asa ato po? Katulong siya, katulong na. Oo, kailan mo. Sa ila sa una, nagkakinan. So, Peter is the Greek name, and Cephas, the Aramaic name of Peter. But Simon, being a Hebrew, was the Hebrew given name of Peter. Simon ang iyong pangalan sa mga Hintel, tawag siya Pedro, Peter. Yan ang Cephas sa Aramaic na. Now, pag-ingon niya, Simon Bar-Jonah, Bar is Aramaic for son. Meaning you are the son of Jonah. Aramaic for son and corresponds to the Hebrew Ben. Now, by the statement of Jesus, we understand that Peter's father's name was Jonah. So, masabta na ito ang mga ni Pedro Jonah. Pero if you will go to another account, malibog na mo ka. In John, chapter 1, verse 4, and chapter 21, verses 15 to 17, we read that Peter's father was called John. Ang sa iyang amahan mo dito, John, what? Henry. But Jonah, son of Jonah, nga ni Papa Jonah, libuga. Dapat i-reconcile sa Kristo. Para itong masabtan, no, Ayunas or Jonah may simply be a construction of Ayunis or John. So Peter's father may have been known by two names. One is John, and the other is Jonah. Ha? Dala, muna na. Muna nabalik ko, apilin na mo lang kayo study para mas makasakot mo. Mapangutan kaya mo, anak siguro na siya Jonah. Atong gila mo siya mong isda. Diba? Hello? Dunganong gani? Possibly, ang iyahang pangalan naman, Jonah, John. Just like Peter na siya Simon, Hebrew name niya, Peter, Greek name niya, sa Aramaic, Cephas. Mga nang mga bantay mo nila, yung tawag sa iya. Usar na siya kata. Now, Jesus said to Peter, flesh and blood has not revealed this to you. It shows us here that Jesus reveals to Peter that he spoke by divine inspiration. Dili ikasulti sa ato, sa atong Ginoong Hesu Kristo, sa dingon siya, flesh and blood has not revealed this to you. Ang unod-unugo, wala mi mo madayag sa imo niini. In other words, he spoke by divine inspiration. Under the inspiration of God, under the inspiration of the power of God, isulti siya sa Panginoon, you are the Christ, the Son of the living God. Amen. Kung nag-reveal niya ng Pedro, isulti ka ito by divine inspiration. Isa na nakaliniwan ng ngayon, you spoke under divine inspiration. Namin kayo na nato gamiton sa pagsulti, ilalo sa lihok sa gahog sa Ginoo. Dili sa lihok sa gahog ni Martes. Hello? Dili sa lihok sa gahog ni Mirasul. Kaya mga Martes naman po yung mga Mirasul. Saan ang Mirasul? Bigang Martes. So Peter was genuinely blessed both by the insight itself and how it came to him. Although he didn't know it at that time, he was under divine inspiration when he said, "You are the Christ, the Son of the living God." And so he was blessed both by the insight itself and how it came to him.
nakadawat siya o napadalaginan siya, no? Sa nadawat niya na insight o bisan pa mismo sa paagi na gininiabot sa iya. And here God spoke to Peter so naturally that he didn't even realize it was the Father who is in heaven that revealed it to him. Yan o naman kayo niyang gisulti dito, brother. No? It was as if of natural flow that he said, "You are the Christ, the Son of the living God." But without knowing, Peter was under the power and inspiration of God. This is in heaven. Amen. Oh, he's in heaven. He was under the power. It was the Father that revealed it to him. Now, Peter did not arrive at this insight by spiritual astuteness. Once siya may banat diining pagkasayon, may tumod o gisag yung tinood ka identity ni Kristo gumikan sa iyan pagka lanti o pangunahuna. May lalaki, bright. Dili gumikan kay bright siya, no? And also, God has given him, or rather God has given him this understanding of Jesus. Ang Diyos yun mismo may naghatag niya sa maong kasayuran na ituod kay Jesus. Now, Peter's insight come by revelation, not by deduction of Scripture. Ang kantong tanan na pinatayan na dawat o sa iya by inspiration and by revelation coming from God, not by deduction of Scripture. As kantong naka-attend sa Teachers Congress last Friday, akong discuss ng isulti sa Bible study, duha lagi na ka major na type sa Bible study, the deductive deduction and inductive deduction. Induction is verse by verse, kanang verses niya, di mong iwa-iwa on deduction, ito sa versikulo, lukson, kung gagawin versikulo, ipakang muslagin, ipakang mo. Nagyana ba? Utang dili, utang dito, ipakang dito, kang dili. Muna mga trabaho sa mga malata. So his understanding is from God. Ang kantong kasayuran gagihan ito mismo sa Diyos. Now, what's the takeaway here for us? Kung sa may naaliha para sa atin. Now, this also speaks to us of our need for a supernatural revelation. Na kinahanglan ko di ay mga isuon o kanang supernatural talagsaon na pagpadayag sa Diyos nganhi sa ato sa iyang pagkasira. Amen. Amen? Amen. We all know by Scripture declaring us that He is the God that will heal us. Hello? Amen. Kita nakasayon, sumala sa saysay sa kasulatan, nga siya ang Diyos na nag-aayo sa mga malatian. Ang nagkapatid ang putong tinha, nga dinilang sa atong una-una kung pilit at kasayuran, nga siya ang Diyos na nag-aayo. Kinahanglan muna o sa atong kasing-kasing, o sa atong masinatian, nga nihayo na sa Diyos! Nato siya mailan na siya ang Diyos na nag-auban ka nato sa kanon. So, dumugtang mo mga pastor, di na masaktan sa Diyos, ang Diyos na nag-auban ka nato sa kanon ay batang question. That you have a personal knowledge and experience of God being with you always. Kasuhay mo ka. Galing na magpadungan mo din sa simbahan. Kasag ka kung padung sa tugungan, padung sa ilang ni buyet, magkuhan nila ni mga kabataan nila ni Stilinian o ni buyet. Kasag ka na mo ay kung gihapin sa aking tungod na tumpa. Tumpa rin siya ng tungod, ang akong mga una, nalalayan sa ligid mo. Tumpa lang yun, nakasingit ko, Hallelujah! In Jesus' name! Paano gusto sabihin?
Bago naman tayo sa tempo, yan. Hindi ba ito sila? Sila po, nakuyawa sila tanan. Kaya ilang muna di ay nalisan, nagyan yung dili. Kapit, bago mo yun. Kaya nga ako na, kapit, Musta? Luspad siya. Tulad pa, iiwan ang sa mo. Luspad kayo na! Huwag ka naman, anong nangulaya sa Espiritu ko? Tulad pa, ya, dalam tanda pag nangungulo ko mga motor ko. Dali siya dyan, ikaw siya. Mawala ka naman. Mas tinampat ka nito. Ang bigyan na, ulit siya dyan. Kaya naman sa driver pang kita, kawan kita. Kaya itong pagka umali ay ligid yun, natayan yun sa wali. Kung mula iiway yun sa amin, kawan. Diha lagi sa tulong. Siguro, ang tikas angkin, yan, sa kung tao, yan ang gamay, layan, may pagsipog sa takyanan, mo ng, window yun na kay personal na experience o kasinakilan na siya ang Diyos sa nagawang ganako sa dalihan. Oh, hallelujah! Bilang kasayuran, pinahangi sa usay na sulat o atong mabasa, kung piling lang sa atong una-una, habang kinanglan masinabi mo yun, yan sa imong kinabuhi, ang pagkakabalan sa Diyos. Now, in verse 18, it says, I also tell you that you are Peter. In the Greek, Petros, which means a stone. Ang Pedro, sa Greek, Petros, kang kahulugan, a stone, a rock, a small, little rock. And on this rock, Peter, Petros, a stone, a small, tiny rock, and upon this rock, in the Greek, Petra, feminine, I will build my church. Church is from the Greek word ecclesia. And the gates of the Hades will not prevail against it. Now on this rock, Jesus, I will build my church. The question is, what rock? Ang baling mo si Pedro. What rock? The rock is the reality. Who Jesus is. That He is the Christ, the Son of the living God. Kita ni maong kamaturan, imabaw ni maong bato, imabaw ni maong kamaturan, na imong nasairan Pedro, na ninapadayag sa imong samahan, imaw kamaturan, na ako ang Kristo, na anak sa buhay ka Diyos, na natugulon ko akong iglesia, imabaw ni maong bato, imabaw ni maong kamaturan. I will build my church, my assembly, the Greek ecclesia. Now, ecclesia is a combination of the word taking out. Kaleo means called. So it means called out once. Di ba ang iglesia sa Ginoo? Kung saan ang iglesia sa Ginoo? Mga pinili sa Diyos. Mga tinawag sa Diyos. Oh, hallelujah. Ito my Lord. Tinawag mo mismo sa Diyos. Pinili mo sa Diyos. Kinuha mo mismo sa Diyos. Gikan sa mga tao na nangangagihan sa kalingitan. Tinawag mo sa Diyos. Kinuha mo sa Diyos. Ipalagin mo sa iyong iglesia. The Ecclesia of God. The Church of God. So it was the Lord Jesus Christ who built the church. In other words, the church belongs to God. Iglesia ni sa Diyos. Iglesia ni sa Diyos. In other words, kamahin ka sa iglesia, naliliya sa tao, iglesia sa Diyos. The church belongs to Him. Now, the apostles and other Christians play supporting roles. And those roles are important. However, the Lord Jesus has the lead role. Siya starting, He has the lead role.
Ecclesia is God's ecclesia, the church of the Lord Jesus Christ. In Ephesians chapter 2, verse 19 to 20, it says, "Now therefore you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints." Kamu dili na mga lumalangyaw, dili na mga estranghero, apan masig ka, no? Masig ka katilingban sa mga balaan, and of the household of God. O kamo gabahin sa panimalay sa Diyos. And are built upon the foundation of the apostles and the prophets, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone. Wow! Si Jesus Christ mo ang chief cornerstone. Lumako ka sa punto sa chief cornerstone. Now, in the ancient construction, the first to be laid is the chief cornerstone. Munang dako nga naa sa kanto nga bato nga diha ang tanan magsukat. O mo na naghatag palingkod sa pundasyon. Ingon niya, "Are built upon the foundation of the apostles and the prophets, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone." And He said, "Even the gates of hell shall not prevail against it." The Greek is o katiko, meaning shall not be superior in strength, shall not overpower. Nga bisan mapuno ang mga kahangaan sa impyerno, hindi mo nabaw sa kahumong kusog sa mga iglesia, hindi mo nabaw overpower sa iglesia sa Diyos. Doon kaya ang iglesia sa Diyos, may kahong kaya nakapon dili. That even the gates of haters shall not prevail against it. And so Jesus' words assure us that while the church will be repeatedly assaulted by the powers of evil, but in the end, it will prevail. Isa sa inyo nakasinati ng murag mawa, ang tawag niya sa Ginoo. Kabiyaon ang mula sa Ginoo. Tungod kay kanunay, gina-assault, gina-atake na sa kaaway, sa mga puwersa sa kamingit. But in the end, we will prevail. Hindi po daw ang kaaway bato sa ato, kaya ang gabog na nagabugot sa ato ang gabog sa Diyos. Kung ingon niya, even the gates of hell shall not prevail against it. All the people shall not be overpowered instead, shall not be overpowered. And so, what the Lord Jesus Christ is trying to convey to us is the notion that the forces of death and darkness cannot prevail against it. More so, conquer the church. Ang uban ngayon, wala na ang panulang simbahan. Wala ka ng simbahan, wala na. Nagkagamay. Atong panahon sa pandemic, nag-decrease ang attendance. Pero may dili man iglesia sa inyong pastor, iglesia man sa buhi na Diyos. Ang puwersa sa kamatayon o kalikit, dili yun makabuntog sa iglesia sa Diyos. That even all the power and the policy of hell combined, the blood, the stratagems, and even the strength of Satan and his angels should ever so far prevail as to destroy God's church. Bisan pa ang mga palisiya sa impyerno, ang mga plan o mga strategiya sa impyerno, di ang usog o gagahon ni Satanas o sa iyang mga dili yun magahimo sa paglumpag, sa pagbuntog sa iglesia sa Diyos. He builds His church into a strong foundation. He being the chief cornerstone. Amen. Now, in a battle, gates are a defensive structure that protect a city from being overrun. The image that Jesus is drawing here is that when Christians have been founded upon the strong foundation, which is the truth of God, the surrounding culture will not be able to resist the power that the church has. The power of God and the power of the Word of God
And so believers can take the offensive into the world's culture and system that even the gates of hell cannot prevail against it. We are to be on the offensive. Right. E bisan pa kuno ang mga ganoan sa impyerno, di kabugong sa ato. Amen. Ang problema lang muna kanunay tanaa sa defensive stance. But the Lord Jesus Christ is trying to draw a picture to all of us that we should be on the offensive. Kita ang mag-atake. Kita ang mag-atake. Ang atong mga maisip sila na talagang no, dapat kita ang matake. Kaya gandaan sa impyerno, bisan pa ang mga nahubog, pero sa isa na, dili kabugong sa ato. Amen. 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 Kung hindi mo lang kita sa lagang sa pag-imatuod na inood sa Ginoo, daghang mga tao ang mga gabi umausap ang kinabuhi o ang pwersa sa demonyo, pwersa sa kagiti, dili kabugong sa iglesia sa Diyos na mag-aabantiyan sa pagpangabing mo mga kalan. O nang nahimot ang makaluluoy sa ay pwede po. Kaya naman, ang ato mo na muratang terbilang sa defensive. Sa duha sa basketball, dili na pwede ka ng puro ng depensa. Naanay opensa. Hello? Hindi ko ba kadaog? O puro ng depensa. Unya, kasadaran ng mga Christian na inanang mindset, depensa na ta. Patay mo, depensa na. Eh, kung man mong depensa, huwag katraka, abante. Depensa na ta. Amen. Mo nagdagang mga Kristiyano na naguyas pag-alagal sa Ginoo, kaya ilang mong bulo haton, sige lang, depensa. May opensa. Amen. Tuhan nyo? Amen. Tuhan yun? Oo. Sure not yet. Anyway, let's all stand.